naman tayo ng kalamansi. Ito, balon. Malalim yan, malalim. Oh, kalamansi, oh. Ito, kalamansi ba ito sa inyo? Oh, avocado, daming laman. Daming laman, daming bunga. Daming bunga ng avocado. Next week, pwede na. Daming bunga ng avocado. Okay dito sa bukid kasi libre basta may tanim. Meron kang aanihin. So, meron yung mangga, saging. Wala pa yung mangga. May mga buko din, oh. May mga niyog, oh. Hanap muna ako ng suha. Punta ako sa kabila. Ito yung kulungan ng manok. Ito yung gagawin ko. Kulungan ng manok. Ito. Naghintay pa ako ng supplier ng sisiw. Saka baboy. Din ako ng biik dito. Mag-alaga. Ito yung kay meat ko. Ito yung buhay ko sa bukid ngayon. Punta muna ako dito sa kabila. May kalamansi. Ito yung suha. Alam nyo ba itong suha? Ito yung panglagay sa sa kilaw. Suha. Ito yung suha. Tap muna ako ng malaki na ito suha. Nilalagay sa sa kinilaw. Suha. Ito kalamansi. Ito kalamansi. Para pang sa ako ng bagoong. Kalamansi. Ito, pwede na to. Pwede to. Libre lang dito sa bukid. Basta magtyaga ka lang. Okay din dito sa bukid. Yun, no? Parang mag-resign na siguro ako sa trabaho. Dito na ako malagi. Tapos mag-alaga ako ng baboy, kambing, manok. Para may puno.